Mga miyembro ng 4P sa Asingan, Pangasinan nabiyaan ng medical mission. Nagbabalik sa report si Joanna Takason. May impeksyon sa bato si Nanay Violeta. Dahil walang pera, hindi siya makabili ng gamot o makapagpa-check up. May medical na ganito, yun nagpapatik. Yung nag-ano ako ng UTI kasi may lumabas na dugo, nagpa-check up ako ng pinexam ko yung ihi ko. Umaasa lang din sa 4P si Mirasol, kaya hindi ito nag-atubiling ipa-check up ang dalawang anak na may ubot sipon. Malaking tulong po sa amin na may medical mission dito sa barangay namin. Higit 500 pamilya ang binigyan ng medical services at gamot sa tulong na rin ng mga doktor mula sa Provincial Health Office, mga sundalo at isang non-profit organization. Actually, dating hindi uring barangay Asingan sa although sa kasyon at napobre ko na kasi pakita mimit nga nasiyat lahat diba. Yung mga blessing na nare-receive ko, gusto kong i-share sa kanila. Hindi lang dito sa kababayan ko, dito sa kababaryo ko. Wala akong pinipili kasi. Itinuturing na pinakamahirap na barangay ang San Vicente West sa Asingan, kaya hindi naman daw ito ang huling medical mission sa lugar. Joanna Takason, ABS-CBN News, Pangasinan.